Holy shit! Uy! Masyado ka naman matatak. Ayoko nga. Ano mga okay na. And burger for you. That's it. Isa pa! Isa pa! Hi guys! Welcome back to another theme park vlog. So, today is our last day. So, naka-swimsuit na ako. Binili ko siya sa Disney store ng Seattle Outlet for just $8. Actually, this is 2 swimsuits for $8. I bought this on clearance during winter. So, during winter, summer clothes is on clearance. And during winter clothes, summer clothes is on clearance. It's the other way around. So, today we're gonna go to Blizzard Beach, the water park of Disney. One of the water park of Disney. So, naka-swimsuit na ako, naka-jogger pants, and malamig sa labas, pero mamaya mainit na pag sumikat na yung araw. As you know guys, this is the sunshine state of United States. So, probably maaraw talaga dito. So I have the blue Minnie Mouse ears by Elsa. Binili ko lang to. I bought this from Amazon for just $8. There you go. See you, Blizzard! Good morning. Nandito na kami ngayon sa Blizzard Beach. And it's kind of gloomy but it's fine. Maybe sabi nila tomorrow is gonna be closed. So napagbigyan kami sa lahat ng itinerary namin today. Yay! So yun nakalagay yun. Winter Summerland. Come in and have an ice day. Awesome. Here we go! Ikaw, anong masasabi mo? Iba. Puntahan natin lahat. Yeah. Napagbigyan na ba? Malakas si Leo. Now here. Ito ang price ng ticket. Alright. Alam yung bagong price, $79 plus tax. Damage is $136, including tax. Nakikita yung ating code. Oh, ito na yung ano mo. Pass mo. Nakikita yung code. Isa sabi. One here. One here. Finger there. Finger there. All the way up. Thank you. Thank you. See you later. Frozen. Tiki's Peak is dedicated for the children. Ito yung Frozen, di ba? Yeah. So, the weather today is chilly, malamig, and gloomy. Pero yesterday, Blizzard is also open. So, maybe yesterday maraming tao dito. Pero ngayon medyo chilly, wala pang sun. So, kung magkaroon ng araw, siguro dadaming tao. Here's Anna and Elsa. And also, there's Olaf there. Mamaya na. So cute! Ay, ano pala to? Ano siya, yung... Hindi siya tiles. Hindi madudulas dito mga bata. Hindi si Olaf.
Yeah, ito yung kamukha ni Leo nung nag-Alaska kami. Kamukha mo yan. Eh, natatakpan mo yung usa. Ay, yung reindeer pala. So, this is Blizzard Beach. Medyo chilly. Sana umaraw na. Medyo umaaraw na ngayon. Kanina, super gloomy. Parang once or twice a week talaga nagbubukas sila. Hindi sila full week na nagsasara Ito? during winter season. Kasi ngayon is winter season. Snowman for the restroom of the guys. Tingnan natin sa babae. Oh, snowbells. Snowbells. Ah, sleigh bells. Cute. Kaya chairlift ba tayo? Yeah, sakay na tayo ng chairlift. Bigat ka mata ka. Hoy! Ano ka naman? Uy! Ay, doon ka sa kabila! Ma-out of balance tayo. Hindi naman kataasan eh. Hindi naman kataasan. Oh my God. Ay, grabe pala tong slide na to. Sobrang haba pala. B, hindi ko kaya yung slide na yan. Sobrang haba. From top, going down. Hindi ko kaya yan. I'm sorry. Even this one. Ang taas din, no? Oh my God, nakakatakot. Alam mo, parang mas kaya ko mag-roller coaster, pero yung ganyan na mag-isa ka lang mag-i-slide, oh my God. Bakit? Ewan ko. Lapit na ba? It's way too much. Lapit na ba tayo? Ay, kalahatian pa lang tayo. Hindi ko alam bakit ako pumayag na ganyan. Oh my God, grabe tong slide na to. Oh. Going there, pababa. Ito naman, may wave. Kaya ko ba to? Ah, oh my God. So stiff. Oh. Ah. Holy shit! Uy. Masyado ka naman matatakot. Ayoko nga at namawagin ako. So nakita namin yung Hollywood Studio. Ayun siya. Nasa bundok din pala yun, no? Nagpapakam ka muna bago tayo mag-ride. Takot ka sa height. Hindi ko kaya yung summit plummet. OA ka. Oh, sobrang tarik nun. Tapos mag-isa ka lang mag-slide. Gigin yung kabim. Oh my God. Hindi ko kaya. Ano mas mataas? Sa volcano, ayan. Mas gusto ko pa mag-roller coaster na Hindi, ano mas mataas? extreme. Tingin mo? Yung volcano, Pero yung yun, plunge, o yan? hirap. Ay, summit plummet ang mataas. Ala, nagkakaliw ako. Ang sakit. Tanggalin mo na. Sorry ha. Blizzard. The Blizzard Beach. Kumakanta si Olap. Naririnig mo si Olap? Onap ba yun? Yeah. Ito, kaya ko to sakyan. Ito, yung parang hagdan-hagdan. Eto, itong gitna. Etong gitna na, diretso dito ay hindi ko kaya Pero sakyan. eto kaya mo. Ito, kaya ko to. Pero eto hindi. Ito hindi. It's way too much. OA ka. Abang taas na, no? Parang 7th floor yan sa isang building, ha? Diretso all around down. Totoo, ha? Puta ina. O, iba. Iba yan, ha? O, summit plummet. Ito, kaya ko to sakyan. Kaya ko to sakyan. Mamaya. Mamaya yan. Tingin mo kaya sa MACD? Ay, grabe nga, mataas nga, B. Alin? Ayun ang Summit Plummet. 48 inches. World tallest and fastest free-fall body slide. Oh my God. Etong Silas Gasser, 90 feet long. Ayun ang sasakyan. Yung e-sliding ko. Ayun, B, oh. Teamboat Spring. World's tallest and fastest free-fall body slides. Ay, goodbye. Hindi mo kaya? Hindi ko kaya. Ano yung Toboggan Racers? Make your way to finish. Snowstormers. B, eto nga, downhill. ito mo yung number 9. Ito mo yung Toboggan Racer. Mahabang toboggan. Eh, andyan tayo. Tapos yung number 5, yan ang Summit Plummet. Mahaba nga. Eh, hindi ko kaya yung summit plummet. Ang haba, o tingnan mo, oh. Oh. Aba. Hindi, aba. Hindi ko kaya yan, aba. Yung number 7, Teamboat Spring, ayun, oh. Haba rin. Ayan, dyan tayo mag-ride tayo. Pang family yan, number 7 na yan.
Tara, ligo muna tayo dito. Iba yung tubig. Yeah, so we will swim in the beach. The Blizzard Beach first. Yeah, kasi sobrang kinabahan sila doon sa anong tawag doon? Chairlift. Chairlift. Yes. Sabi yan, yun yung tubogan racer diyan. Ayun na. Ayun na. Ah, yun pala yung Tobogan Racer. Ayun. Mamaya tayo doon. Medyo flat naman yun, di man nakakatakot. Hayop ka. Ay, parang ang init ng tubig, Leo. Sarap. Ganda rin ng Blizzard Beach, oh. May mga palm trees din. Saan? Yeah. Pero ang ganda ng araw. Yeah, parang may araw na, no? Na? Nakakapagod ang wave, ba? Ha? Nakakapagod ang wave. Ah! Lumalakas yung wave. Gagawin namin yung 360 video. Okay. Let's go. Video. Parang iba ano. Hindi ka naman sumama. Ang hirap ha. Hindi, may 6 feet din doon, no? Pero mababa nga ang tubig dito, unlike sa volcano. Sa ano? Mataas sa volcano ang tubig. Dito parang pambata, oh. Yeah. Cross Country Creek. Na parang nagugutom. Kakay muna tayo. Kakamay muna tayo. After this, Lazy River tayo. Yeah, Lalacy River kami. Para makita natin yung ilalim ng ano. Yeah. May kainan dyan. Oh. Feeling ko pati wala nga yung ano, Disney character. Oo. Wala. Sa baba, di mamaya, Lazy River tayo. Lazy River na nga tayo. Oh, cute. Ang Blizzard pala is old water park ng Disney. Tinayo siya ng 1995 pa. Ako ay Ito, 3 years old. I'm only 3 years old. Ito? Yeah. Kakain ka dyan sa warming hut? Kumukumain. Kumukumain pa. Ha? Kumukumain pa. Oo, okay. Tara, kain tayo. Magtanong ka kung may nachos. Ayan o, elote na kasi. Ha? Ah, okay. Ano, order na tayo? And Blizzard. Nasaan? Blizzard Ah, oo nga na. Lagoon. Oo nga na. So, we ordered a Meg, Disney Meg for $39.9. It's refillable here and in the other water parks of Disney, which is the Lagoon Beach. And we ordered a pretzel with cheese and burger for Leo. That's it. Ano gusto mo sa burger mo? Ha? Ketchup, mustard. Ha? Ketchup at mustard. Itong pickles, gusto mo ta? Saan? Pickles? Yo. Akala ko gusto mo ng nachos. Ah, relish. Pickle relish. Yeah, okay. Parang maunti lang ang rides dito, ano? Ha? Parang maunti lang, ano? Yeah, kakunti lang. Parang maliit din lang ang park, ano? Yeah. Mura lang naman ang ticket. Hindi masyadong kamahal. Ano mas mahal? Volcano ito? 79 to eh. Ang volcano ay 85. Mas mahal ng konti ang volcano. Nilagyan kita ng spicy brown mustard. Yeah, it's fun. That's it. Oh, tara, B. Kaya na tayo. Lumalamig na ang aking pretzel. Tayo magle-lazy river afterwards. Ha? Wow. Yung mga pagkain. Okay ba? Lasa? Beer cheese. Ha? Mhm. Tingnan ako nga kung masarap dito sa resort ang pagkain nila. Masarap ah. Sarap ba yun? Masarap yung pagkain sa volcano ba? Yeah, masarap din. American food lahat. We are on a lazy river.
Bibitaw. Kaya nga may ano may naglilinis doon, di ba? Mas maganda yung tubig sa volcano. Kasi tingnan mo yung mga mga nasa gilid. Mas maganda sa volcano. Malinis na. Marami pati baka mga tunay kasi mga dahon dito sa Volcano Bay. Parang fake yung mga dahon sa may Lazy River. Pero malinis yung tubig sa volcano. Para hindi dumumi. Malinis din dito. May mga rose Ano? White rose. Parang bundok Ha? Parang bundok ang gulo. Makikita natin yung Mickey. Kita tayo. Hindi nga natin makita si Mickey. Nakikita natin. Gumaganda na naman ang araw. Hindi nga, nakaganda. Ang lamig-lamig ngayon. Ha? Malamig ngayon. Ayan sakay tayo dyan, O sige. Fine. Hindi naman masyadong Masakay natin yan. Fine. Tara, Bi. Baka sa lagoon yung sinasabi ko na Mickey Na. Abo. Pag ganun parang may nanginginig. Ay, dito mga raj. Ako din, ang tataas masyado. Ayoko, Bi. Hindi ko kaya. Very extreme dito, Hindi, ang tataas. Ang tataas, grabe. Ayoko, hindi ko kaya. Diyan na lang tayo sa pang-family. We were the cargo lift. This is Blizzard cargo lift. Parang sinakyan lang din natin last time. Yung may blue tsaka may green. Si Leo naririnig ko na. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Ako lagi na dito sa likod aba. What can you say? Ay, puta. Yeah, let's go. Ha? May pang ski yan Ito yung Mickey na hinahanap ko kanina pa. There we go. Ano, ayaw pa picture dyan? Training. This is the snow store. Iba yan, Bi. Ano? Snow stormers, are you ready? Oh, ano? Tumbongan razors. Ano ka? Okay ka lang? Yeah, I'm ready. Bibidyo na kita. I'm ready. Hindi naman nakakatakot Ito na. O, game. Iba rin to. Ano? Medyo matarik to Steve. Sakyan mo, Bi. Sakaya ko kaya. Kaya mo. Sige, video ko na dito. Tubig. Hindi naman to, ano, Hindi, sa may barko. Lagoon Beach. Hindi, sa may slide. Kita yung yung skin. Anong slogan ng ng Blizzard? Yung dito. Ha? Ang haba kasi yung large is something. Okay. Ba, ang ganda ng araw na. Sana magtuloy-tuloy na yung talagang mainit. May sasabihin ako sa'yo. Dali. Ano naman ang sabihin mo? May galit sa'yo. Pakialam. Galit sa'yo. Galit naman po sa'yo. Vlog mo. Vlog mo. Ano sabihin ko? Pakita mo yung ano. Yeah, so sabi ni Leo, Volcano Bay is closed today. So
We just got lucky that yesterday it was open and we've been there yesterday. That's the only day that it is open for the whole week, right? And we just Oh got my lucky God. that Blizzard is open also because it's one of our itinerary. Iba, hindi mo kakayanin. Bakit? Kita mo, 11. Ngayon, Mm. Close. 12, Oh my God. 13, 14, 15 pa. 15 open. So Oo. once a week nga lang sila nag-open ngayong winter season. Iba. Basta nag-open sila in 1 week. Siguro for the tourists na nagpupunta rin, nag-open sila ng once a week. Buti na lang pinuntahan natin. Yeah, buti na lang pinuntahan natin. And lahat ng itinerary natin napuntahan natin ngayon. So, Ano, okay. yay. So ngayon mainit na, nagpapainit lang kami dito kung saan man. So anywhere, pwede ka namang maupo. Ang daming vacant kasi konti lang talaga yung tao ngayon. Kasi kanina super chilly talaga. Ang lamig-lamig kanina, nanginginig ako kanina. Pero ngayon, may araw na naman. It's really the sunshine state of United States. Laging umaaraw kahit malamig sa umaga. Time to go home. Time check, it's now 3 p.m. Pauwi na rin kami. Uwi tayo sa bahay? Yeah, uwi na tayo. Beach Uwi tayo? house. Ikaw na bahala. Souvenir shop of Typhoon Lagoon. Cute nung keychain. C for Cinderella. And then A for Ariel. I might buy this one. I think I'm gonna buy this one. So cute. Cute din ito. F for Plunder. Cute. Ay, T for Donald. The damage is done again. Cigarette.